But, ang pinaka madalas or lagi talaga is 3 years ang contract sa ating unang alis. Okay? So, 3 years ka sa iyong company. So, after 3 years... Hello everyone! It's me, Ate Camille, and welcome back to my channel. Itong video na to guys, ng episode natin ngayon, sasagutin ko yung mga question ng mga iba nating mga viewers. Usually, mga bago natin silang mga viewers. So, unang question ng isa nating viewer ay, pwede bang mag-extend ang ating mga contract? So, before natin sagutin yan, ilang years ba ang ating contract? Usually, guys, kapag nandiyan tayo sa Pilipinas, nag-a-apply tayo, ang ating pipirmahan ay 3 years. So, depende na lang siguro yan kung meron kayong papalitan na mga papalitan dito sa Taiwan, tapos itutuloy nyo lang yung contract nila. But, ang pinaka madalas or lagi talaga is 3 years ang contract sa ating unang alis. Okay? So, 3 years ka sa iyong company. So, after 3 years, mayroon kang, bibigyan nila kayo ng time. Hindi, time. Wala. After 3 years, malalaman mo kung mai-extend ka or i-rehire ka or hindi na. So, depende yan sa magiging company mo. So, depende ito sa magiging company natin, okay? Parang ako, dito sa company ko guys, ay 2 years ako. So, next year, ang aking last year sa aking company. So, depende sa'yo kung gusto mong mag-transfer, lumipat sa ibang company. For example, may kapatid ka na nagtatrabaho sa ibang company at gusto mo doon, pwede kang mag-transfer as long as tumatanggap yung company na yun ng transfer. Okay? Or, magkakaroon ng survey, mga siguro 4 months or 3 months bago mag-end ang iyong contract. Tapos, magsasurvey sila doon kung gusto mo mag-extend, gusto mo bang ipagpatuloy yung work mo doon sa company. So, ganon. Usually, may mga ganon. Sa last company ko kasi, 3 years ako doon. Tapos, nung mga ilang buwan bago kami mag-end doon, pina-sign kami or kung gusto mo mag-extend. Kasi nag-extend yung company. Yung extension guys ng ating mga, antag dito, ng ating contract ay depende yan sa company ha. Kung nagre-renew sila or pagkatas ng 3 contracts is nag-end na sila ng, ano to, ng kontrata. So, depende yan ha. Yung sa last company ko kasi is, ini-extend nila kami, pero ako kasi, nung time na yun, may gagawin ako sa Pilipinas, kaya umuwi ako. At dahil malayo yun sa husband ko na nandito sa Kaohsiung, Taipei ako, mas nag-decide ako na mag-apply po ng ibang company. Pero umuwi muna ako nun kasi may kailangan akong gawin. So, may mga importante tayong gagawin. So, pwede naman yun noong nakaraan, pwede yun na parang uuwi ka tapos mag-a-apply ka. Pero alam niyo naman po ngayon, napakahirap ng mag-apply, diba? So, kung kayo, nakapunta kayo dito, tapos halimbawa, gusto nyo 3 years lang kayo sa company, pwede naman kayo mag-transfer sa ibang company. Usually, magpapa-exam lang naman sila or may interview lang. Tapos, tutulungan naman kayo ng mga broker nyo na mag-transfer. Okay? Pero kung gusto nyo mag-extend sa inyong company, dun sa mga survey na ipapapirma nila sa inyo, mga 3 months or 4 months before kayo mag-end ng contract, pwede kayong mag-fill up doon na gusto nyo mag-extend. So, ayan. So, ang pag-extend po ng ating contract ay depende po yan sa magiging company, okay? So, kinaklaro lang natin yan, ha? Kasi may mga company na gusto nila 3 years lang, o kaya may mga company na gusto nila renew lang ng renew. Kasi lalo na mahirap kumuha ng mga empleyado ngayon kahit na sa Vietnam, sa Pilipinas, sa Indonesia kasi dahil sa COVID, okay? So, ayun. So, yun lang naman masasuggest ko sa inyo guys. Halimbawa, nakapunta kayo dito tapos yung company na napuntahan mo walang mga masyadong overtime. Tapos, o kaya malayo sa family mo, sa kapatid mo, sa asawa mo. After 3 years yon, pwede ka naman mag-try na mag-transfer. So, ilang years ba tayo pwede mag-stay dito sa Taiwan? So, meron tayong 12 years. So, ikaw pwede ka magtrabaho as factory worker dito sa Taiwan ng 12 years. So, kada rin nyo yan. So, 3 years, tapos 3 years ulit, tapos 3 taon ulit, tapos 3 years ulit, tapos hanggang mabuo mo na yung 12 years. So, hanggang ngayon lang kasi 12 years pa lang po ang ina-approve para sa mga factory worker. So, ayan ha. At least, meron kayong mga... Wait lang. At least, meron kayong mga idea kung ilang taon kayo pwede mag-stay dito. So, ayan ha. Maraming pong salamat sa panonood ng aking mga videos and hopefully, magkakaroon kayo ng idea. If may question pa kayo, more questions, pwede naman po kayo mag-comment dyan sa ibaba. Late lang ako nagre-reply dahil night shift na tayo. So, usually, inuuna ko talaga matulog at kausapin yung husband ko bago ko talaga gawin yung mga videos natin at mag-reply sa mga viewers natin. So, ayan, maraming pong salamat sa panonood sa aking mga videos and see you soon!